Na na ipinangako ng ating pinakamamalas pagpapa ng material, physical, higit sa natin sa spiritual. Kaya po, mami na narito na po tayo sa pinakamahalagang yugto na ating pumalagawain. Ito po ang pakinig ng salita ng ating pinakamamahala pa sus. Kaya po, mami na mahal, ko po kayong tumayo, tumayo bilang pagbibigay galang sa salita ng ating pinakamamahala pa sus. Na ito po'y dadalhin ng ating mga aral, ang ating beloved origin preacher, beloved brother Louie Angeles. Palakpakan po natin ating pinakamamahala pa Amen. God bless you po sa ating beloved ko, preacher, Brad Paul. Tayo pong lahat ay tumayo. Mga minamahal, tayo pong muna ay manalangin. Taas natin ating makamay, o po at mapagpala ang banal Dios na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na ng Yesus sa pangunang panalangin po ng aming ginagalma pasto and time prophet Lord God. Maraming maraming salamat po sa paglangis mo sa bawat bahagi na iyong balagawa ay natapos sa na Sa pagkilis mo mainam sa aming kalagitnaan sa iyong satong espiritu nagbigay sa mga puso at bagong lahat kami nagpakumbaba, lalo abang lingkod sa amin nagawang pagkukulang, pagkakamali pa, kasang mo kami patawarin. Lubos at labis po kami nagsisi sa aking mga labi, kao po maglagay mga tagad na bakit pigasin, pangunawa, kaisipan ng bawat napakinig at patuloy kaming samahan ng iyong kapangyarihan sa pangalan ni Jesus and we bind the power of darkness and believe doubt, Satan can be bound into hell and be there forever in the name of our dearest Jesus we pray. Amen and amen. Everybody say praise the Lord. Una tigit sa lahat, ang pinakamataas na pagpupurit, pasalamat, kalwalhatian at kadakilaan ay tangi lamang sa ating Diyos na buhay at makapangyarihan walang iba sa ating pinakamamahal na Panginoong Yeso Kristo. Ako po'y nagpabot ng dobling paggalang sa ating pong bilabi, the Evangelist, well, Almeda, the end-time prophet of our loving God into the whole Almeda family at patuloy po ang ating pag-alala. Hindi natin malimutan kailanman mga alaala, -ala, mga turot aral. Iniwan ng ating beloved Amastan Pastor, our beloved Mama Dil, At magandang hapon sa inyo lahat. Sa lahat ng ating mga pinagpalang bisita at sa lahat po ng ating mga uh, viewers sa ating uh, live webcast, especially na po sa ating beloved uh, Ted, beloved Minister Luke, ating beloved Minister Podge, beloved uh, Tin, sa Kalmamal sa Buhay purihin natin malapay noon. At bago po tayo magpatuloy, ako po'y bumabati, una tikit sa lahat sa ating bilabit mamadir ng happy, happy Mother's Day na hindi natin makakalimutan mga minamahal ng mga iniwang aral at turo ating bilabit mamadir mga pag-ibig na pinadama sa atin at gandil po sa mga mothers na Almeda sisters at sa kalamang mahal sa buhay at sa inyo pong lahat, mga minamahal na ina ng tahanan, Happy Mother's Day po sa inyo lahat. Palakpakan muna natin ang ating pinakamamahal na Peso Kristo. At dahil ngayon ay Mother's Day, mga minamahal, at bukas naman ay election na, hindi ba? At magkakaroon ng pronouncement kung sino ang tinatawag na winning candidate. Kaya pagsasamahin na lang natin yung ating preaching. Ang ating titulo, mga minamahal, Great Role of a Woman and the Winning Candidate. Great Role of a Woman and the Winning Candidate. Yan po ang ating tatalakayin, dakilang tungkulin ng babae at ang panalong kandidato. Salamat sa malapay noon. Meron na tayong ilaw. Malakpakan natin ang ating mahal na po noon. Andiyan na po ba yung ating mga beloved Bible Reader? Atila at pong basahin mga minamahal ang ating first text. Kindly po. in the book of uh, Proverbs chapter 18 verse 20 verse 22 whoso findeth a wife findeth a good thing and obtaineth favor of the Lord Kawikaan, Kapitulo 18, versikulo 22. Sino mong lalaki nakasumpong ng asawa ay nakasumpong ng mabuting bagay at nagtatamo ng lingap ng Panginoon. Amen. Lahat magsabi ng praise the Lord. Pumalakpak muna tayo sa ating pinakamamahal na penong Iso Kristo. Amen. Great role of a woman and the winning candidate. Sabi sa ating nabasa mga minamahal, ang nakasumpong daw ng mabuting asawa ay nakasumpong ng tinatawag na mabuting bagay. Amen? Kaya yung pagkakasumpong sa asawa, mga minamahal, yung pagkakaroon na mga husband, na mga beloved wife, ang sabi ng bala na kusulatan, ito'y isang mabugay, isang mabuting bagay sa kanila at sila daw ay magtatamo ng lingap ng Panginoon. Kaya yung paglingap ng Panginoon, mga minamahal, nasa paraan ng ating pag-asawa, mga minamahal, mga beloved brothers mo ng aking tinakausap, kaya nga sa bala na kusulatan, ang pag-asawa ay sinasabing holy sacred, mga minamahan. Ito po ay hindi bastang isang bagay na gagawin lamang sapagkat ang kakasamahin ng lalaki ay panghabang buhay. Isang babae na sabi ng balala ko na dapat ay mabuti na kung siya'y iyong masusumpungan, ikaw ang iyong magiging asawang babae at ang iyong sambahayan ay makakatanggap ng lingap ng ating pinakamamahal na Panginoong Isyo Kristo. Pag silabing lingap ng Panginoon, mga minamal, ito po yung provision ng ating mahal na Panginoon, yung pag-iingat, makakaroon tayo ng isang magandang sambahayan at ang halimbawang yan, ay hindi na natin ilalayo pa, nakita natin yan, mga minamahal, sa buhay ng ating mahal na magulang sa Panginoon. Ating beloved Abolibadjiris Wilde Almeda, the end time prophet of our loving God, our beloved our stand Pastor, our beloved Mama dear. Kaya nga, ikino-kwento ng ating mahal na magulang sa Panginoon para sila nag sipag asawa mga minamahan. Isang simpleng kasalan, isang simpleng pagsasama mga minamahan. Hanggang sa dumating ang tinatawag na pagtawag ng ating pinakamamahal na Penong Iso Kristo. At sinasabi naman, mga minamahal, totoo namang mapapatunayan natin ng ating beloved Arbol Evangelist Will de Almeda, the end time prophet of our loving God ay nakasumpong ng isang mabuti asawa sa katauhan naman ng ating beloved mabadir. Sapagkat nang sila'y tawagin ng ating mahal na Panginoon, mga minamahal, there's no even one question. Sumulot ang ating beloved mama dear, our beloved pastor, mga minamahal, kung ano, mga minamahal, ang kalooban ng ating pinakamamahal na Peso Kristo. Mula sa kahirapan, walang makain, halos wawang masusuot, walang matitiran, mga minamahal. Pero merong isang mabuting bagay na ginagawa, ang papurihan, pasalamatan, pagkatiwalaan ang ating pinakamamahal na Penong Yeso Kristo. Kaya naman, nabuo ang sambahaya ng ating mahal na magulang sa Panginoon. Dumating sa kanila, mga binaman, ang labing dalawang anak. At isa sa sinabi ng ating bilabid mamadina, hindi ko malilimutan, mga binaman, ang sabi niya, kami, ng aming ginagalang niyong mahal pastor, ay meron labing dalawang anak. Subalit, kailanman ay hindi kami nagkaroon ng kakulangan sa kapakipag-ugnayan sa ating pinakamamahal na Kristo ang ibig sabihin, yung kanilang paglilingkod, mga minamahal, paglilingkod ng ating malamagulang sa mahal na Panginoon, ay tinatawag na kaaya-aya, very pleasing sarap ng ating mahal na Panginoong Iso Kristo. Kaya naman ang iglesia ay lumago, nilikape ng kapangyarihan, mga minamahal, lumipas ang panahon, isa, isa tayong pinagpalang tinawag ng ating pinakamamahal na Panginoong Iso Kristo. Kaya kapag ang pinag-usapan ay paglilingkod sa Diyos, mga minamahal, ang ating beloved mamadero ay tulay na naging katuwang ng ating iginagalang mga pastor unang-una na pag ang pinag-usapan ay pagpupuri sa ating pinakamamahal na peso, Kristo. Sa mga panahon kami ay narito, mga minamahal, yung likod ng ating IT area ngayon, mga minamahal, yan po ay counseling area. Kaya nga, mga minamahal, kami mga na-assign dyan, kami po ay testigo, mga minamahal, na halos walang tulog ang ating mahal na magulang sa Panginoon. Mga minamahal, ang prayer namin noon ay magsisimula ng alas 9, mga minamahal, nasa apat na oras pa lang tayo at magsisimula muli mga minamahal ng another 3 hours sa gabi. Ang ating beloved Perez and the Lord, mga minamahal, alas 12 ng hating gabi ay magpupuri na. Kaya sa katahimikan ng hating gabi, mga minamahal, ang iyong maririnig, sasabihin natin ito'y matamis sa ating pakinig, mga minamahal, ang kapuspusan kapag nadama nila ang matamis at malal na presensya ng ating pinakamamahal na Penong Kristo sa isang maayos and very moderate at maayos na pamamaraan, mga binabay, kapag ugnayan sa malapenon Hindi na istorbo ang lahat, dinaman, dinadaman ating mahal magulang sa wala ng presensya ng malapinoon, matatapos alas 6 ng umaga din, alas 9 ng umaga, kasama na naman namin sila sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo. Yun ang buhay, mga minamahal, ng ating mahal na magulang sa Panginoon. Kaya nga sinasabing, ang nakasumpong ng asawa ay nakasumpong ng mabuting bagay at ang lalaking ito na nakasumpong ng mabuting asawa ay tatanggap ng lingap ng ating pinakamamahal na penong Yesu Kristo. Kaya sabi ng balalang kasatan, mga minamahal, hindi pala ang panglabas na apiras ang kinakailangan, mga minamahal. Amen? Kundi kung ang babae bang ito ay nanggaling sa ating mahal na penon. Dahil sa salibutan, mga minamahal, ang first uh, ang unang tinitignan, mga minamahal na mga kalalakihan, binabanggit natin ito, mga minamahal. Dahil ang unang tinitignan, mga minamahal na mga kalalakihan, mga minamahal, ay yung kaanyuan ng isang babae. Pero sa na kasulatan pala mga minamahal, hindi yun ang tinitignan. Ano ang tinitignan ng ating mahal na paynoon? Para ito'y maging karapat-dapat sa lalaking kanyang makakasama sa habang buhay. Kanyang hindi. Proverbs chapter 30, chapter 31, verse 30. Favor is deceitful and beauty is vain, but a woman that feareth the Lord, she shall be praised. Verse 11 The heart of her husband doth safely trust in her, so that he shall have no need of a spoil. God bless you. Dito po sa aklat ng uh, Dito po sa aklat ng uh, Kawikaan Kapitulo 31 talata ay 30 at 11. Ang lingap ay mandaraya at ang kagandahan ay walang kabuluhan. Ngunit ang babae na natatakot sa Panginoon ay siya ay kapuri kapupuri, kapur, uh, pupurihin. Dito po sa 11, ang puso ng kaniyang asawa ay tumitiwala sa Kanya at siya hindi kukulangin ng pakinabang. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal pa noon, Lahat magsabi ng praise the Lord. Sabi ng ating nabasa, ito pala ang mahalaga, mga minamahal. Sabi ng ating nabasa, ang katangi ng, katangi ng isang babae na makatut, maka, makakatuwang ng kanyang magiging asawang lalaki ay hindi sa kanyang kagandahan, mga minamahal. Kung di, ang sabi nito, ang kagandahan ay walang kabuluhan. Babae na tatakot sa Panginoon, siya ay pupurihin. Yung palang babaeng may takot sa Panginoon, mga minamahan, kagaya ng ating Bilamed mama mamadir, mga minamahan, nang ipikailala, ng ating ginagalang mahal na pastor. Sino ang Diyos na dapat paglingkuran? Ang ating beloved, alabas ng pastor, our beloved mama dear, mga minamahal, ay nagpasakop, kinilala ang ating mahal na pastor, nag, nagkaroon ng takot sa ating pinakamamahal na penong Iso Kristo. Ito pala ang napakahalaga, mga minamahal. Yung isang babaeng may takot sa Panginoon, sapagkat sa kanyang takot sa Panginoon, ang sabi, siya ay pupurihin. Ang sabi, itataas ang kanyang kalagayan. Ang sabi ng talatang 11, sapagkat siya ay hindi ko kukulangin ng pakinabang. Nasa kanya ang lahat ng pakinabang dahil lalangisan siya ng ating mahalapay noon. Bibigyan siya ng karunungan, bibigyan siya ng pangunawa, bibigyan siya ng kapangyarihan. Kaya ang sabi mga minamahal, hindi kukulangin ng pakinabang. Ang puso ng kanyang asawa ay tumitiwala sa kanya. Alakpakan natin ang ating mahalapay noon. Kaya gayon na lamang, mga minamahal, ang pagtitiwala ng ating beloved Arbon Evangelist, the end-time prophet of our loving God, sa ating beloved Mama Dear, mga minamahal. Kaya naman, nakita ng ating mahal na noon, ng ating mahal na magulang sa Panginoon, ay tunay na pagkakatiwalaan, mga minamahal. Hindi lamang sakawan, mga minamahal, na inaalagaan, kundi sa lahat na nasasakupan. sa kupan, sapagkat kami mismo, mga minamahal, ay naranasan namin ang pag-aaruga ng ating mahal na magulang sa Panginoon na yung aming pangailangan, mga minamahal, aking ang maalala, isipin nyo, yun lang halos ang tulog ng ating mahal na magulang sa Panginoon, pero bago pa sila umidlip, mga minamahal, aalalahanin muna kami kasi nakasign kami doon. O, pagkain nyo, pagkain nyo. O, tulog ka muna. Matulog ka muna, balik ka na lang sa, sa prayer. Matulog ka muna. Patutulogin ka muna, samantalang sila halos walang tulog, mga minamahal. Kami ang aalalahanin kung kami ba'y kumain na, Di bigyan kami ng aming pagkain, kami ay patutulugan at babalik kami sa prayer kapag kami nakatulog na ng tatlo hanggang apat na oras mga Kami ang inaalala. Samantala ang ating mahal magulang sa pinong kami ang testigong buong magdamag na sila ay gising mga minamahal. At ngayon din naman, kapag meron tayong pananambahan, tapos na ang aming prayer, mga minamahal, hindi nyo ba napansin, mga minamahal, medyo late na ating mahal, mahal na magulang sa Panginoon, pakatapos ng prayer, nasa tuhod pa ng panalangin ng ating mahal na magulang sa Panginoon. Sabi nga ng ating beloved, mamadir, sinisigurado nila na ang lahat ng kapatiran ay wawalhating ng ating sa bahay, sa bahan, sa panalangin, sa pangalan ng ating mahal na Panginoon, at saka naman dadating ang ating mahal na magulang sa Panginoon. So, yun pala ang sinasabi ng balad na kusulatan, mga minamahal. Kaya dahil dito ay makakaroon ng tinatawag na great role ang isang babae, yung dakilang tungkulin na nagampanan ng ating beloved Mama Dear. And what, is, what are the great role of woman, mga minamahal? Ating basahin sa ating mga verses, kindly po. The book of Proverbs chapter 31 verse 12. She will do him good and not evil all the days of her life. Verse 15. She riseth she also while it is yet night and giveth meat to her household and a portion to her maidens. Verse 26 and verse 27. She openeth her mouth with wisdom and in her tongue is the law of kindness. She looketh well to the ways of her household and eateth not the bread of idleness. God bless you po. Kawikaan Kapitulo 31, versikulo 12, talo sa 15. Gumagawa siya ng mabuti sa kanya at hindi kasamaan. Lahat ng mga karawan ang kanyang buhay. Siya ay bumabangong naman samantalang gabi pa at nagbibigay ng pagkain sa kanyang sambayan at ang kanyang gawain sa kanyang alilang babae. Dito po sa 26 hanggang 27. Binubukan niya ang kanyang bibig na may karunungan. At ang kautosan ng kagandahan loob ay nasa kanyang dila. Kanyang tinitingnan mabuti ang mga lakad ng kanyang sambayan at hindi kumakain ng tinapay ng kam katamaran. Malapakan po natin ang ating mahalapayang lahat, magsabi ng praise the Lord. Ito para ang role ng isang ina ng tahanan, hindi pala basta-basta, mga minamahal. Kaya minsan yung mga anak, mga minamahal, hindi nila alam galo ang laki ng hirap ng kanilang magulang nang sila'y palakihin, mga minamahal. Hindi nila alam. Ang alam lang nila, mga minamahal, sila'y kinakailangang alagaan, palakahin, pakainin, asikasuhin, pag-aralin. Sabi nga natin, beloved pits, mga minamahal, hanggang sa may asawa na ang magulang ay magulang pa rin sa kanilang mga anak. Kaya, sabi dito sa ating labas, sa mga minamahal, una, lahat ng karawan ng kanyang buhay, gumagawa siya ng mabuti. Yung paggawa niya ng mabuti, mga minamahal, sa lahat ng karawan ng kanyang buhay, hindi niya, wala siyang kaliligtaan, mga minamahal. Yun ang role na nakita natin sa ating bilabit mamadir. Verse 15, bumabago ng maaga sa gabi pa upang magbigay ng pagkain sa kanyang sambahayan. Kaya naman, kinabukasan, nakahandaan ng lahat, mga minamahal, hindi ba? Yun ang ginawa ng inyong mga magulang sa inyo. Kinakausap ko ngayon yung mga anak, mga minamahal, pati yung mga asawa. Kasi ang anak, wala siyang alam, mga minamahal, doon sa ginawa ng kanyang magulang. Ang alam lang niya, obligasyon ito, mga minamahal, at kung siya'y dumating na sa ganung pagkakataon, meron siyang obligasyon, mga minamahal. Pero ang tanong, kaya bang gampanan ng kasing katapatan ng ginawa ng mga naunang magulang, mga minamahal, lalo na sa kapanahonang ito? Meron nga akong maalala, mga minamahal, yung kanyang magulang, dinala niya sa isang institusyon. Dinala niya roon, mga minamahal. At palagi siyang pinasasabihang, dalawin mo ako, anak, kailangan kita sa uling araw ng buhay ko kailangan kita. Sasagot yung anak niya, wag kang mag-alala mama, darating din ako, pero wag kang mag-alala, pinadala na kita ng kailangan mo. Pinapadala siya ng financial support, mga minamahal. Hanggang sa dumating ang isang sandali, mga minamahal, yun na ang kahuli-hulihan. Sa madalit salita, sila ay nagkita pa sa huling sandali. Nagtaka yung anak, mga minamahal, bakit doon sa bahay ang puna na yun, yung kanyang mama ay merong biniling aircon bumili ng rep, mga minamahal, at bumili ng maraming pagkain. Nagtaka siya, mama. Bakit bumili ka ng aircon? Alam mo, anak, inaalala ko kasi, di ba no, ako'y tumanda na, dinala mo ko rito. Ang lugar na ito, walang aircon, nahirapan ako humila, napakainit. Inaalala ko kasi, baka pagtanda mo, daling ka ng anak mo dito, mahihirapan ka, ayokong mangyari sa'yo yan. Inaalala siya nung magulang niya, mga minamahal, mama, bakit meron kang rep? Nung dinala mo ko dito anak, hindi mo naman inalam ko ano ang kondisyon ko. Sa aking kalagayan, ako'y matanda ng isang taong matanda na hindi siya kakain sa oras. Kung kailan siya kakain, magugutom din siya kakain, kakain siya ng konti lamang. Kaya pag dumating ng panahon, ng gala kong pagkain, sira na yung aking pagkain. Ako'y nag-aalala sa Baka pagtanda mo, daling ka na yung anak at ikaw ay wala nang gumanang gaganang ga, ga, ga kumain. Pag anado ka nang kumain, panis na yung pagkain. Kaya binili kita ng rep para pagtanda mo, dila ka ng anak mo. May aircon ka na, may rep ka pa. Inaalala pa rin siya nung nanay niya, mga minamahal. Eh mama, bakit marami kang biniling pagkain? Kasi anak, nung dinala mo ako rito, hindi mo namang tinanong. Ano ang pagkain na kailangan ko? Meron akong supply na pagkain dito, pero sa edad ko, hindi yun ang aking kailangan. Kaya inaalala kita, pagtanda mo, dadaling ka rin dito ng anak mo. Inaalala kita, baka pagka gusto mong kumain, wala kang makain kagaya ko. Doon na ang hininga ang kanyang nanay. Sa kahuli-hulihan, mga minamahal bilang ina, yung anak pa rin niya ang kanyang inaalala, pagtanda niya kung ano ang kanyang magiging kalagayan. Ngayon palang kalagayan ng ina, mga minamahal, yung nanay ko, naalala ko rin Nung magkita kami, matatanda na sila. Sinasabi ko nga iyo, 18 years ko silang iniwan. 18 years, mga pinabahal. Pero hindi ko pinagsisihan, mga pinabahal. Sabi nung no, aking dalay, Louie, wala lang pera, ubus na. Nagamit ko na sa kahuli, hulal mo kapatid na aking pinag-aral. patay yung aking alahas, hindi ko na natubos pa. Sabi ko, Nay, kahit naman na ubus mo, mission accomplished ka na. Nakakilala ka pa sa mga lapay noon, pinagpala ka ng ating pinakamabalapay sa Sila'y tumanda pa, mga minamahal, tumanda pa. Meron silang konting pera na mata yung panganay naming kapatid, mga minamahan. Inilalaan ko yun para sa kanila. At pagkatapos nung namatay yung aking panganay na kapatid, inubos pa ron, mga minamahan. Sabi ko, nine. pero naman sila, meron, sila, meron sila mga naipon. Ako naglalakad ng kanila mga benefits. Pabayaan natin. Nag-usap na kami. Ibigay mo sa kanya yan. Kahuli-huli ang sandali yun, mga minamahal. Kahuli-huli ang sandali. Isipin nyo, gano'n ng magulang, mga minamahal. Yung kahuli-huli ang sentimo. Yung kahuli-huli ang pagkain. Ikaw na alak, ibibigay pa sa iyo ng iyong magulang. Aalalahanin niya kinakailang ikaw ay baka pag-aaral. Aalalahanin niya ikaw ay kinakailang o baka kain na. Aalalahanin niya ayaw yung pangangailangan. At darating ang panahon, tatanda na sila, mga minamahal. Hindi natin kayang suklian. Ako sasabihin ko sa aking sarili, hindi ko kayang suklian, mga minamahal. Hindi ko kayang suklian. Kasi magkaiba kami ng nanay ko, magkaiba kami, mga minamahal. Mas pag hindi kami nagkikita, lab na lab namin ang bawat isa. Pag nagkita kami, mga minamahal, hindi na kami lab, hindi na namin lab ang isa't isa. Eh, mabuti, hindi kami nakikita. Napadala ko na lang kung ano aking ipadadala, mga minamahal, magpapadala siya ng mensahe niya. Hindi ba? Kaya yung anak, wala siyang maigaganti sa kanyang magulang. Kaya sabi niya, tagta rin ka ba pinong-pino, ikaw na anak, wala kang maigaganti sa iyong magulang. Ngayon din naman tayo, mga minamahal, pag-iisipin natin, wala rin tayong maigaganti sa ating mahal na magulang sa Panginoon, mga minamahal. Aking pang isang krusada natin, mga minamahal, na pinagpala. Ito ang krusada sa dako ng Iriga City. Ito ang ating kusadang walang lehas dahil sa mas healing pa lang, nagtalo na na yung mga paralyzed, mga minamahal. Sinasabing, ako'y magaling na, nakakalakad na ako. Yung bakla, sumisigaw, ako'y nagbago na. Nagsisigawan sila. yon ang ating kusadang walang lehas, mas healing pa lamang, mga minamahal. Alam nyo kung bakit? Napakalaki ng ating grupo, mga minamahal. Kinuha natin ang hotel mula second, floor up after rooftop, mga minamahal. Gabi-gabi ang ating mahal na magulang sa Panginoon, walang tulog, nagpupuri, mga minamahal. Walang tulog, nagpupuri. Kaya naman ang kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon ay totoo namang ipinagkaloob sa iglesyang ito na Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sino ang katuwang ng ating iginagalang mahal pastor? Walang iba ang ating beloved, our pastor, our beloved mamadir, mga minamahal. Kasabay sa prayer, nasa third floor kami, mga minamahal, pagkatapos nun, nasa luhod pa rin ang panalangin, mga minamahal, kami kumakain na sila, hindi pa kumakain. Kaya naman, totoong nalugod ang ating pinakamamahal na peso Christ. Kaya sabi ng ating nabasa, mga minamahal, bumabangon, bumabangon samantalang gabi pa at nagbibigay ng pagkain sa kanyang sambayan. Verse 26, binubukan niya ang bibig na may karunungan at tinitig ng mabuti ang lakad ng kanyang sambahayan. Palakpakan muna natin ang ating pinakamamahal na Kristo. Amen? Kaya yun ang ating nakita sa ating mahal na magulang sa Panginoon. Pagbokan ng bibig, mga minamahal, ang lalabas ay may karunungan. Kapag ating napakinggan, mga minamahal, although sometimes tayo ay nasaktan, pero sa amin, sasabihin namin, kaming nanatili dito, hindi kami nasaktan pinagpala kaming lubos ng ating pinakamamahal na besu Kristo. Ayan ang aming kayamanang makita ang aming sarili mula na kami nagsimula hanggang ngayon ay manggagawa pa rin ng bala ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil ang aming napakinggan, mga minamahal, ay salita na nanggaling sa bibig na mga tunay na tao ng Diyos na sabi, ito ay puno ng karunungan sapagkat sila ang tumitingin mabuti sa lakad ng kanyang sambahayan. Kaya sa lugar na ito, mga minamahal, isa kaming sambahayan. Isa pa kaming sambahayan, kahit iba-iba yung aming ugali, mga minamahal. Amen? ganoon din sa sambahayan ng bawat isa, ating mga pamilya, iba-iba ang ating ugali, mga minamahal. Pero meron pa rin timon, mga minamahal. Pag sinabing timon, siya ang magagahid. Yung ina ng tahanan, katuwang niya, ang ama ng tahanan. Kaya yung mga ina ng tahanan, kayong mga anak, kayong mga asawa, anong gagawin niyo mamaya? Meron na ba kayo na ihandang blowout para sa kanila? Baka naman dadalhin nyo si sa Jollibee, sila pa rin ang inyong pagbabayarin. Sasabihin ng papa, mama, bayad na, kabibigay ko lang ng sweldo ko sa iyo. Dapat pilag iipunan nyo na yan. Alam niyo namang Mother's Day na ngayon eh. Hindi ba? Yung anak naman, mama, umorder, oh ikaw na magbayad, mama, kasi Mother's Day naman ngayon. Hindi ba? Eh, dati wala, wala ito sa atin eh, mga minamahal eh. Natutunan natin ito sa pangunang panalangin, pangangaral ng ating mahal na magulang sa Panginoon. Meron pala tayong papahalagan sa ating buhay, hindi lang yung ating buhay, mga minamahal. Kasi minsan ang ating focus na sa ating sarili lamang, tayo anak na nangailangan ng kalingan ng ating magulang. Pero nakalimutan natin, mga minamahal, kaya tayo naging anak, merong magulang na unang kumalinga sa atin at maliban sa ating magulang sa laman, kaya sinasabing tayo pinagpala sa ng pinagpala dahil meron pa tayong mahal na magulang sa Panginoon. Na totoo namang ubaruga pa rin sa atin, mga minamahal. Kaya nabuo ang ating pagkatao. Hindi lamang tayo tatawaging ordinary man, mga minamahal. Di ba? Anong tawag sa atin? Extraordinary people. Yan yung awit natin, mga minamahal. Pag sinabing extraordinary people, tayo ang mga taong pambihira. Bakit sinasabing pambihira, mga minamahal? Papasok na ngayon yung tinatawag na winning candidate. Anong meron bukas? Election, mga minamahal. Amen? Sa salibutan ng election, mga minamahal, sa candidate, ang tao ang pumipili, mga minamahal. Pero sa spiritual, sa spiritual election, mga minamahal, yung tao ang Diyos ang pumipili sa kanya para siya maging candidate. Kaya yung isang mabuting asawa, mga minamahal na pangasawa ng lalaki, mga minamahal, ang pumili sa kanya para sa lalaking ito ay walang iba ang ating pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo. Basa kay po. The book of uh, the Gospel, John chapter 15 verse 16. You have not chosen me, but I have chosen you and ordained you that you should go and bring forth fruit, and that your fruit should remain, that whatsoever you shall ask of the Father in my name, he may give it you. Dito po sa klat ng Juan, Kapitulo 15, ang talata ay 16. Ako'y hindi nyo hinirang, ngunit kayo'y hinirang ko, at aking kayong inihalal upang kayo'y magsiyaon at magsipagbunga at upang manatili ang inyong bunga upang ang anumang inyong hingin sa Ama sa aking pangalan ay maibigay niya sa inyo. Amen. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Kung, kung bukas o bawat sa bansa, bawat bansa ay meron tinatawag na election, meron palang spiritual election, mga minamahal. Sa spiritual election, mga minamahal, isa lang ang boter. Sa bawat bansa, maraming voters. Tayo ang voters, mga minamahal. Tayo ang maghahalal ng candidate. Kung sino ang winning candidate, siya ang uupo, mga minamahal, sa kanyang luklukan. Kung siya ay senador, uupo siya sa Senate seat, mga minamahal. Hindi ba? Pero sa balal na isa lang ang voter. Pero maraming candidate. Lahat ng pinili ng Diyos ay candidate. Pero merong isang bumoboto ang ating mahalabay noon. Kaya ang sabi sa verse 16, hindi niyo ko hinirang, ngunit kayo'y hinirang ko at aking kayong inihalal. Ang naghalal sa atin, walang iba ang ating pinakamamahal na Penong Iso Kristo. Isipin nyo, napakaraming tao nilalang ng ating mahal na Peso Kristo, pero isa lang ang boboto para maging winning candidate, mga minamahal. Ang sabi to ang layunin, kaya tayo inihalal ng mahal na Peso, Cristo, upang kayo'y magsiyao at magbunga, upang manatili ang inyong bunga, upang ang anumang inyong hingin sa aking pangalan ay ibibigay sa inyo. Lahat magsabi ng praise the Lord. So yun pala ang napakahalaga mga minamahal na dapat maunawaan ng bawat kandidatong kristyano. Kung meron tinatawag mga minamahal na winning candidate sa daigdig na ito, meron din mga tinatawag na spiritual winning candidate because meron tayong tinatawag na spiritual election na ang Diyos ang pumili sa atin. Kaya pala tayo pinili ng mahal na pero kasama ang kanyang pagtitiwala na tayo ay magbubunga. Ibig sabihin, magagawa natin ang kalooban ng siyang bumoto sa atin. Kaya walang pinag-iba sa sanlibutan, mga minamal kapag ang mga botes ay bumoto na sa araw ng lunis, umaasa sila yung kanilang mga ibinoto ay gagawin kung ano ang ipinangako sa kanila. Naintindihan natin? Pero how, how many years na, mga minamal? So many years na nakaraan, mga minamal. Merong tumupad, merong hindi tumupad, mga minamahal, Hindi ba? Pag may nagsabing magpapatayo ako ng bahay, wala nang magiging mahirap. Makikita natin, marami pa rin walang bahay, nakatera sa ilalim ng tulay, dumami pa ang mahirap. Magpapalagay, maglalay ako ng maraming trabaho. Kahit sino, magkakatrabaho, matanda o bata, may pinag-aralan, wala. Ako, compute lang, mga minamahal, napakarami ngayong walang trabaho. Kasi marami na na mag-graduate ngayon, wala na naman silang trabaho at yung may trabaho because sa pandemic, nawalan pa ng trabaho, mga minamahal. Hindi ba? Pagpapatay ako ng hospital, libre. O, libre yung hospital, pero yung gamot may bayad. Pag wala kang pambili ng gamot, patay ka rin sa hospital. Hindi ba? Pero, kapag yung bumoto sa atin, mga minamahal, ang nangako, yung bumoboto, yung naghahalal, walang ibang ating mahalap, pero siya ang nangangako, kapag tayo ay nanalo mga minamahal, ginawa natin ang kalooban ng Diyos. Sabi ng mahal na Panginoon, pagagalingin kita, gagaling ka. Pagpapalain kita mula sa iyong kahirapan, pagpapalain kita. Mapapakinggan na lang natin, nagpapatutunan, napakinggan natin yung ating sarili. Ako na pala ito, nagpapatutunan. Dati lang akong basoreno, dati ako walang tahanan, na nagugupahan. Ako na ngayon ang nagpapaupa. Kanina yung sister na nagpatutunan. Actually, para kanina ko lang siya na-recognize, mga minamahal. Kasi lagi natin napapakinggan, sometimes in 1980s, mga minamahal, ay merong bus na tumaob ng tatlong beses. Hindi ba? At matapos merong isang sanggol na nagtataka sila, bakit sa dami-dami ng pasaherong nandun, yung sanggol na yan ay nasa ibabaw ng gulong ng bus na tumagilid. Tatlong beses pang umikot, mga minamahal. Isipin niyo, yung bata pala na yan, nasa ibabaw ng gulong, na ang bumuhat ay anghel, kanina nagpatutuo. Siya pala yun. Sabi ko sa ating beloved old preacher, Mother Ham, Mother Mother pala yung sister na, napapakinggan ko lang yun. oh, matagal lang patutuo yan. Isipin niyo, mga minamahan, dahil yung bumoboto, yung bumoboto sa atin, ang ating malamahal, yung naghalal sa atin, mga minamahal, siya mismo ang magpupubad ng ating pangangailangan, yung naghalal sa atin tayo namang inihalal, mga minamahal, hihintayin ng ating pinakamamahal na Peso Kristo na tayo ay magbunga. Kaya nga, pag nagbunga na tayo, mga minamahal, ang sabi, hingin mo na ang gusto mong hingin, ibibigay sa iyo. Kaya pag sinabi mo, mahal na pay noon, gusto kong malakas sa magpuri sa iyo, may kagalak ng pupurihin, mahal na pay noon, pagiligin mo ang aking karamdaman, ikaw mang sasabing pinagaling ka ng ating mahal na pay noon. Ikaw ang magsasabing pilagpala ka ng mahal na Panginoon. Ikaw magsasabing iningatan ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Yesu Cristo. Ikaw ang magsasabi dahil sa ating mahal na Panginoon Cristo nang ikaw ay mag-asawa, sinabi mong mahal na gawin mo ko isang mabuting babae sa aking asawang lalaki. Bigyan mo ko ng maayos na pamilya. Meron kang maayos na pamilya, dininig ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Cristo. Sa pangunang panala ating mahal na magulang sa Panginoon. Kaya sabi ng balala ko sa tan, mga minamahal, Ito'y spiritual election. Ang tanging bumoboto, mga minamahal, isa lamang ang ating malapit. Tayo ngayon yung mga candidate. Kaya sabi ng Balad na Kusunatan, ito ay dapat maganap, mga minamahal. Dapat itong maganap, dahil sabi ng Balad na Kusunatan, upang dumami ang kapayapaan at biyaya ng ating pagkakilala sa ating pinakamamahal, Peso Kristo, yung bumoto sa atin, yung naghalal sa atin, para tayo maging winning candidate na tagapagmana ng buhay na walang hanggan. The second book of Peter chapter 1 verse 3 According as his divine power hath given unto us all things that pertain unto life and godliness through the knowledge of him that hath called us to glory and virtue. Verse 2 Grace and peace be multiplied unto you through the knowledge of God and of Jesus our Lord. Amen. God bless you po. Dito po sa ikalawang Pedro kapitulo 1 versikulo 3, balik sa 2. Yamang ipinagalob sa atin ang kanyang banal na kapangyarihan, ang lahat ng mga bagay na nauukul sa kabuhayan at sa kabanalan, sa pamagitan ng pakakakilala sa kanya, na tumawag sa atin sa pamagitan ng kanyang sariling kalwalatian at kagalingan. Dito po sa dos, biyaya at kapayapaan ang sa inyo'y dumami sa pagkakakilala sa Diyos at kay Jesus na Panginoon natin. Amen. Lahat magsabi po ng praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi sa ating nabasa, verse 3, ang ipinagkalubo sa atin ay banal na kapangyarihan. Ang sabi, ito ay bagay na uukol sa kabuhayan, sa kabanalan, sa magitan ng pagkakilala, sa Kanya na tumawag sa atin. Tinawag tayo ng mahalapin, hinalal tayo ng ating mahalapin, lahat tayo mga minamahal. Mula sa bata, sa matanda, sa may mga, may mga edad na, ang Diyos ang siyang tumawag sa atin. Ang mahalapin ay ang siyang naghalal sa atin. Ang sabi mga minamahal, upang sa ating pakakilala sa Kanya, verse 2, ay subagana ang biyaya at kapayapaan. Ang sabi nito, biyaya at kapayapaan ang sa inyo'y dumami sa pagkakilala sa Diyos kay Kristo Yesus na Panginoon natin. Kaya habang lumilipas ang panahon, mga minamahal, sa salibutan, sa salibutan, yung mga nahalal na mga minamahal, makakalimutan na nila yung naghalal sa kanila. Tama mo ba ako, mali? Di ba makakalimutan ka na? Kasi nahalal na. Pero mga minamahal, sa balal na sa spiritual election and winning candidate, sinasabi rito mga minamahal, ikaw na hinalal ng ating mahal na Peso Kristo, tinawag ka niya hindi mo dapat pakalimutan ang ating mahal na Panginoon. Sabi ng ating nabasa, dapat lubago sa iyo ang pakakilala ng ating mahal na, sa ating pinakamahal na Peso Kristo. Dapat lubago sa iyo. Lubos mong makilala ang ating pinakamahal na Peso Kristo para sumagana ka sa biyaya at kapayapaang nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. So, babalik ulit tayo sa tungkulin ng isang babae, mga minamahal. Magagawa yan ng isang babae yung kanyang role, mga minamahal, pagsubagana ang kanyang pagkakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang ating beloved, our pastor, our beloved, mabadir, mga minamahal, ay subagana sa pagkakilala sa ating mahal na Panginoon. Sino nagpakilala ating beloved herbal evangelist, our beloved pastor, mga minamahan? Ang nagpakilala, ito ang Diyos na ating paglilingkuran, sasambayin sa espiritu katotohanan. Ang ating beloved, mabadir, kinilala niyang gusto ang ating mahal na Panginoon. Sinunod niya kung ano ang utos ng ating mahal na noon Kaya naman, ano'y ginanti ng ating pinakamalapay sa Kristo? Ang pagsagana sa biyaya at kapayapaan. Ayun ang napakalaga, mga minamahal. Kaya ang isang babae, hindi siya pwedeng mabuhay, mga minamal na hindi niya kilalang lubos ang ating malapay noon. At hindi siya magiging magandang katuwang ng kanyang asawa. Hindi niya magagampanan ang kanyang role, mga minamahal, kapag hindi niya kilalang lubos ang ating pinakamamahal na Penuon sa Kristo. Kaya magandang halimbawa, ito yung tinatalakay natin mga minamahal, mahabang panahon na ang lumipas mga minamahal. Marami na tayong new generation mga minamahal, dapat kayo na mga magulang, ikukwento nyo mga minamahal, ikukwento nyo kayo mga lola at lolo, ikukwento nyo mga minamahal sa dumating nyong mga apo, mga minamahal, kung sino ang ating beloved Honorable Perez and the Lord. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ngayon mga minamahal, yung nahalal na, nahalal na sila, hindi ba? Pag nahalal na sila, mga minamahal, tapos na ba ang natin, Hindi. Magkakaroon sila ng obligasyon, mga minamahal. Ano ang kanilang obligasyon? Mag-o-office na sila, mga minamahal. Pagdating nila sa office, ano ang gagawin nila? Uupo lang ba sila? O-order lang ba silang pagkain, kakain, magkukwentuhan buong maghapon? Mga minamahal, meron silang obligasyon. Unang obligasyon, palagi silang present. Kaya tayo mga naihalal, mga minamahal, meron tayong ting ding obligasyon. Ano obligasyon natin, mga minamahal? Yung maahalan na opisyal sa araw ng lunes, araw-araw silang papasok sa opisina. Kung senador, doon sila sa senate. Congressman, doon sila sa lugar nila, mga minamahal. Yung mga mayor sa lugar nila, araw-araw nilang gagawin yon. E papano ngayon ang mga naihalal? na winning candidate na mga Kristiyano ang ang bumoto sa atin, ang naghalal sa atin ng ating mahal na penoon. Meron ba tayong office? Meron. Ano uh, ang ating pasok? Tuwing Merkules saan tayo narapat? Saan tayo papasok sa ating opisina? Kung merong Senate, mga minamahal, Senate seat, meron din tayong spiritual seat. Pag Merkules, yung kinaupuan nyo, spiritual seat yan. Dapat present kayo, nandiyan kayo dahil naihalal kayo bilang winning candidate ng ating pinakamamahal na Beso Kristo. Pagdating ng Biyernes, pagdating ng Linggo, mga minamahal, hindi rin tayo pwedeng absent. Kagaya nila na sila'y mapipintasan pag sila'y absent, mga minamahal, dapat nandiyan tayo sa ating upuan. Pag nandiyan na tayo sa ating upuan, mga minamahal, hindi lang tayo basta uupo. Gagawa na tayo ng batas ang mga mananalong winning candidate sa araw ng lunes, mga minamahal, sila ay tinatawag na lawmaker. Ibig sabihin, mambabatas sila. Gagawa sila ng batas, gagawa sila ng rules and regulation sa lahat ng kanilang nasasakupan. Kaya yung maalak ng Diyos sa sinasabing winning candidate after the election na ang Diyos ang pumili sa atin, nandiyan tayo sa ating upuan, mga minamahal, hindi lang tayo upo gagawa rin tayo ng batas, spirit, walo naman ang ating gagawin. Ano ang ating gagawin? Yama yeah, ako nanalo bilang kandidato, pinagpalang pinili ng Diyos ang ating obligasyon. Ting may pananambahan, nakaupo ko sa aking upuan, pagupo ko sa aking upuan, gagawa ko ng batas, ang unang batas, ikaw sa iyong sarili, papalakpak ka, magpupuli ka sa Diyos, dadamahin mo ang matamis at presensya ng Diyos, uunawain mo kung ang salita ng Diyos, gagawin mo yan sa iyong sarili at ibabahagi mo yan, itutulong mo yan sa iyong sambahayan. Iyon ang batas na ating gagawin, mga minamahal. Dahil pag hindi natin nagawa yan, mga minamahal, ang ibig sabihin tayo ay lousy na kandidato. Hindi tayo dapat malalo, mga minamahal. Kaya sa balal na kusulatan, pag ang sino man ay nag sa kanyang tungkulin, mga binabal, dahil pinili tayo ng ating mahal noon, Pinagpala tayong hinirang ng ating mahal Ang gusto ng ating pinakamahal na Panginoon, gusto tayo magbunga at nasa, na, nasa atin ngayon ang privilege na tayo humingi ng anuman. At sinasabi ng ating mahal na Kristo, sinasabi niyang ang hingin mo ay ibibigay sa iyo sa kanyang pangalan. Pero pag nag ka, mga binamahal, ano naman ang magaganap? Kindly lipo Second sentence na po tayo, beloved, Pati sa Tagalog. Second sentence, Revelation, chapter 17, verse 8. Second sentence tayo. Second praise. The book of Revelation, chapter 17, verse 8, the second sentence. And, and they that dwell on the earth shall wonder whose names were not written in the book of life from the foundation of the world when they behold the beast that was and is not and yet is. God bless you, po tagalog at, sa lupa. Uh, at silang mga uh, at silang mga nananahan sa lupa ay magigilalas na ang kanilang pangalan ay hindi nakasulat sa aklat ng buhay mula nang itatag ang sangdibutan pagkakita Amen. nila sa hayop. Amen. God bless you, beloved brother Doming. Palakpakan po natin ang ating mahal na penon. Take note, mga minamahal. Sa Revelation chapter 17, verse 8, magsimula tayo sa second sentence, mga minamahal. Ang sabi sa second sentence, at silang mga nananahan sa lupa ay manggigilalas na ang kalilang pangalan ay hindi nakasulat sa aklat ng buhay mula ng itatag ang sanlibutan. Yun ang maliwanag na kasulat dyan, nakalagay sa ating monitor. Basa nyo, hindi nakasulat, magtataka, may taong magtataka. Bakit wala silang pangalang nakasulat sa aklat ng buhay mula ng itatag ang sanlibutan? Sabi ng malalang kusulatan, kapag wala kang pangalan nakasulat sa aklat ng buhay, ang sabi, itatapong ka sa dagat-dagatang apoy. Ang ibig sabihin, hindi ka heavenly citizen, mga minamahan. Hindi ka winning candidate, bagamat na-elect ka ng aking mahal na noon, pero hindi ka winning candidate para umubo sa tinatawag na heavenly seat. Hindi ka pwede sa langit. Nakalagay sa balal na kusulatan, mga minamahal. Kaya pala sinasabi ng ating mahal na Penuso Kristo, mga minamahal, na dapat tayo ay magbubunga. Para pag nagkaroon tayo ng bunga, mga minamahal, ito ang patayang na dapat tayong inelek, inihalal, pinili ng ating pinakamamahal na Panginoong Isokristo. Kristo. Dahil yung ating pagkahalal, mga minamahal, magagamit natin tayo mismo ang magproproklama mga minamahal, mag nang sali, magspread rather nang salita ng ating mahalapay noon. Tayo ang mga mangangal, tayo ang magsasabi. Ang unang-una nating pagsasabihan niyan ay walang iba, yung ating mga kasama sa ating tahanan. Lahat magsabi ng praise the Lord. Kaya dapat ipakilala niyo mga minamahal. Amen. Isipin nyo ilang taon na ang lumipas mga minamahal. Ilang taon na ang lumipas. 'Di ba? Dapat lumalaki ang inyong mga anak, ang inyong mga apo nakilala. Sino mga minamahal, ang ginamit ng malapenon? noon? Sino ang ating beloved parents and the Lord? Sino mga beloved children? Paano nagsimula ang iglesia? Tayo ang iglesia na wala, walang kapares. Bakit ko sinabing walang kapares, mga minamahal? Magpaikot-ikot ka sa ibang bansa, mga minamahal. Ang lahat ng mga pastor, involved sila sa mga negosyo, mga minamahal, meron silang pinagkakakitaan. Ang Jesus, ko kasi tayo, wala tayong pinagkakakitaan. Dahil ang mahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, ang buong buhay, panahon, saan inubos? Sa panalangin, sa tuhod ng panalangin at pag-aayuno, mga minamahal. Ang tanging pinanghawakan ng pangako ng Diyos, ipangaral mo ang Ibanghelo ng Kaligtasan sa lahat ng kinapal. Sa kapanahunan, sa hindi kapanahunan, pati ang pagbibigay na kinatatakotang ipangaral ng iba, ipinangaral sa atin nang tayong sumunod lahat naman tayo totoong pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Eh, sabi ng ating nabasa, mga minamahal, hinihingi ng mahal na pwede ng ating pagbunga. Dahil kung hindi, mga minamahal, tayo, ang sabi ng ating nabasa, manggigilalas ang sinuman. Bakit wala siyang pangalan kasulat sa aklat ng buhay? Tingnan niyo ngayon. Di ba ang na noon nangungusap siya sa mga kristyano, sa mga kristyan? Ngayon ang malapay nangungusap sa mga batang sa libutan, mga minamahan. Isa lang ang sinasabi pag tinanong bata, anong sabi? Anong sabi ng Diyos? Anong sabi ni Papa Jesus sa panaginip mo? Isa lang ang sinasabi, babalik na raw ang ating pinakamamahal na penong Isang Kristo. Kaya eh, sa mga tunay na Kristiyano, yan ang ating pinakahihintay, mga minamahal. Pero habang tayo ay narito, mga minamahal, meron pa rin tayong tungkulin. Tayo ay maging ina tahanan, maging ama ng tahanan, maging anak sa ating pamilya, maging apo, meron pa rin tayong tungkulin. At ang higit nating tungkulin, paglingkuran ng mabunga ang ating pinakamamahal ng Iso Cristo. Kaya pag nagawa natin yan, diyan po tayo sa last verse kindly. Last verse na tayo, Psalm 65, verse 4, ang sabi, tayo ay tatawaging mapalad na pinili ng ating mahalapay noon upang makatahan sa kanyang banal na templo at masiyahan sa loob ng kanyang bahay. Last verse kindly po at maghanda po ating manugtog mga magpaawit. Psalm 65, verse 4. Psalm chapter 65, verse 4. Blessed is the man whom thou choosest and causest to approach unto thee, that he may dwell in thy courts. We shall be satisfied with the goodness of thy house, even of thy holy temple. God bless you po. Mga awit, kapitulo 65, versikulo 4. Mapalad ang tao na iyong pinili at pinalalapit mo sa iyo upang siya makatahan sa iyong mga kalooban. Tuloy ang basa. Next phrase. At dito po mga kami ay nangagsisiyasat sa kabutihan ng iyong bahay na iyong banal na templo. Amen. Lahat magsabi ng praise the Lord. So finally mga minamahal, ang tawag sa atin ay mapalan sapagkat ang pumili sa atin ay walang iba ang naghalal sa atin. Sabi ng ating nabasa kanina, walang ibang ang ating malapenong. Kaya ang sabi, mapalad ang tao na yung pinili, pinalapit mo sa iyo upang ay makataan sa iyong mga luoban, So meron tayong luoban, meron tayong langit na tatahanan. Ito ang ating final destination. Ang sabi kami ay masisiyahan sa kabutihan ng iyong bahay ng iyong balal na templo. Kapag ang mga ay nasa langit na, yan ang ating final destination. Yan ang ating longing, ang ating desire. Kaya tayo naglingkod sa ating mahal na Panahon. Hindi tayo naglingkod dahil sa pinansyal, sa anumang bagay. Kailangan natin yan para tayo makasurvive. Pero mga binaman, ang higit ay yung tayo'y magmana ng buhay na wala hanggan. Tayong lahat ay tumayo at umawit sa ating pinakamamahal na Peso Kristo. Hallelujah. Sa lahat ng mga anak, mga binamahal, napakalaga ng mga ina sa tahanan alalahanin natin sila ang ginamit ng malapayong kaya tayo ngayon ay may buhay. At lilipas at lilipas ang panahon. Ikaw na anak ay magiging inarin. Ikaw na anak ay magiging amarin. Kaya pag natin ang mabuti sa ating magulang, sabi ng balay ng hahaba ang ating buhay. Sapagkat jan tayo inihalal, jan tayo tinawag ng ating Pinakamamalat Peso Cristo. Tayo po'y wala pa po yung kopya natin dito. Samahan niyo po yung mga paguhang galing.

Ulitin po natin ang persistence. Mula ng ikaw ay aking tanggapin. Naging bahagi ng aking damdamin ang ating

我。 lahat ng ating pinagpalang baguhang nasarapahan, mga minamahal. Ang masasabi namin kung merong pinagpala sa araw na ito, kayo ang lubos na pinagpala ng ating pinakamamahal Marami tayong kababayan sa araw ng bukas. Sila ay asa sa pangako ng mga kandidatong kanilang ibobot. Pero ngayon, sasabihin namin, ang aasahan nyo, ang pangako ng ating Diyos na humalar sa inyo sa araw na ito. Ang inyo po gagawa, ang isa sa gawa, apat na reglamento ng kaligtasan. Ang unang reglamento ang tinatawag na pananampalataya. Ang sabi ng bala na kusulatan, sa langit ay meron lamang isang Diyos na dapat nating sampalatayanan. Paglingkuran, sambahin sa Espiritu at katotohanan, walang iba ang ating pinakamamahal na Pinong Kristo. Pakalawang tinatawag na pagtalikod at pagsisisi sa kasalanan sapagkat ang bawat bunga ng kasalanan ay karamdaman ng kabayaran ng kamatayan. Kaya nga ang kasalanan kapag pinagsisihan dapat lubos na tinatalikuran. Pangatlong tinatawag na bautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Kristo. Sabi ng aklat ng gawa 2.38, kayo po ay babautismuhan para mapatawad na lahat ang inyong makasalanan at ang layunin ng bautismo, sabi ng Roma sa 6.4.5.6, upang kayo'y makalakad sa panibagong buhay. At ang pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. Sa inyo pong patuloy na paglilingkod sa ating pinakamalapeso Kristo, ito ay gaganapin ng ating mahal na Panginoon. Siya ang magsasagawa nito. Ibabahagi niya sa inyo ang kanyang Santong Espiritu, yan ay kapangyarihan. ang ibig sabihin, napatawad na inyong kasalanan, dahil nasa inyong Espiritu ng Diyos, meron, ka, meron pa kayong kapangyarihan. Kapangyarihan ang karamdaman nyo ay gagaling, ang buhay nyo ay magbabago mula sa kahirapan, mapapalitan ng kasaganahan, mula sa kalungkutan, mapapalitan ng kagalakan. Ang mga panalangin nyo, sumula sa araw nito, ay magkakaroon na ng tinatawag na katukunan. So, sabi ng Lucas 10, 9, 20, huwag nyo ikagalak ang mga bagay na yung higit at dapat nyo ikagalak ang pangalan nyo nakasulat sa langit, ang tawag sa inyo, anak ng Diyos, tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Kaya sa pagkataong ito, isagawa po natin ang unat ikalawang regulamento, pananampalataya at pagsisisi, pakitaas po ang inyong mga kamay, habang nakayoko ang inyong mga ulo. Sabihin nyo po, amang banal sa langit, sa pangalan ni Jesus, marami pong sa iyong banal na salita. At narito po ako, isang makasalanan, labis na isisisi, kahabagan mo po ako at patawarin. Pumasok ka sa aking puso, hugasan mo po ako na yung bala na dugo. Iligtas mo po ako sampu ng aking mamahal sa buhay at ako ako'y nangangako maglilingkod sa iyo ngayon at kailan pa sa pangalan ni Jesus, I pray. Amen amen. Manatiling nakatas ang kamay, kami po'y manalangin para sa inyo. Opo, nakilat banal Dios na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Peso Kristo sa paunang panalangin po ng aming mga Pastor End Time Prophet Lord God. Dalangin po namin ito lawa simulain ng paglilingkod sa iyo ng aming mga bagong kapatid na tumanggap sa Dalangin po namin marapay na sa kalang buhay. tulutan mo maganap ang apat na reglamento ng kaligtasan Lord God. Iligtas mo sila sa mga mamahal sa buhay at sa ng buhay. Maliwarag mo pang isulat at mapangalan sa pangalan ni Jesus. We pray. Amen amen. makamay. Baba na po kamay ang ating isigawa ang unat ikalawang reglamento. Baba na po yung mga kamay. Ang ating isigawa, unat at ikalawang reglamento, pananampalataya at pagsisisi. At para hindi po yan masayang. Bago po kayo umuwi, tanggapin nyo ang bautismo sa pangalan ng ating pinakamalapeso Kristo. Libre po yan. Wala kayong babayaran dahil ang kaligtasan ay walang bayan. Pag tumanggap kayo ng bautismo, ang ibig sabihin, gusto nyo mapatawad ng kasalanan. Kaya kung meron kayong karamdaman, problema at kahirapan, uuwi kayong taglay ang katugunan sa inyong mga panalangin. At patuloy maglingkod sa ating malapay noon para matanggap nyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Tayo po magpatuloy ating beloved Lord and Preacher, beloved Brother Rob Blanco, para po sa lahat ng ating mga pangailangan. Amen. God bless you, my beloved co-preacher, beloved Louie. Tayo po magkaisang dumalangin, mami na mahal para sa lahat ng ating mga prayer request. Hallelujah. Magsisimu muna tayo mga minamahal. Dakila po namin Diyos na mga Panginoon sa pinakamamahala, Panginoon Isus, sa kami sa iyong banala paanan, malap, sa unang dalangin na aming kagalanggalang na malapastor, evangelist, world Estrada meda, your end time prophet, malap, Panginoon, ng kapatawaran, nagsisising lubos, malapit, sa lahat ng ayan. pagkukulang, mga pagkakasala sa iyong patawarin mo kami at tulungan mo kami na amin po lahat mong kautosan, malap, at upang maging handas, dakilang araw, pagbabalik at magamit mo rin po, malapanginoon sa napakalawak mong gawain sa pagligtas ng maray pang katuwang ng amin na bahagi ng gala magulang sa iyo. Bago ka magbabalik, malapay Panginoon. Lubos ang aming pasasalamat, malapay Panginoon. Tao sa pusong pasasalamat, nagkalog ka ng totoo mong propeta, mahala amin I mean, Amin, ng mahala pastor, kamalikan, bilabit, mga bilabit, children, malapay, Panginoon. Nangaral ng buong katotohanan, malapay Panginoon. Pinangalagaan, ng isang ibanghelyo, purong ibanghelyo ng sa mahala ngayon, mahal Panginoon, ang kaligayahan, apayapaan, kapangyarihan, higit sa lahat. Kami po ay tagapagmana, nagbuhay na walang hagan. Salamat po sa patuloy na kalakasan, mahabang buhay na amin ang mahagi mahal na Panginoon, Panginoon, at binubuhos mo, mahal Panginoon, ang walang kang spiritual, physical, material, pagpapala, upang patuloy mapapalaganap mangisang ibanghili sa buong kinapalbaw ka magbabalik ko Diyos at habang ka kami patuloy na sinasaktal mo ang oh, pinapalampalampalataya. Hala, Panginoon. Thank you so much, Sir Jesus. Hallelujah. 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 Purihin ka, mahala, Panginoon. Mami na mahal. Inlehans po natin ating mga Isang kamay sa ating ulo. Ang kabila sa parte ng katawan may karamdama. Achieve po natin. Ating beloved of pastor, evangelist, all roda, Meda, naglehans po sa atin. Maging sa ating mga loved ones, sa, sa mga kapatiran sa buong Pilipinas, buong mundo. At wala namang uring karamdaman, problema, sakripisyo man yan, hallelujah, yes. ay cast out po natin sa mga masamang espiritu mo, ay mabanggitin yun lamang po kung nakaramdaman yun. Demons of cancer, leukemia, asthma, diabetes, homosexuality, lesbianism, mental problems, financial problems, COVID-19, leprosy, AIDS, cast out, cast out, out, out. unbelieving carnality, vanity, even glory, pride, lust, go, materialism, cast out, cast out, cast out, cast out, poverty, cast out, cast out, cast out, Jesus, May be healed, be healed, be healed, be blessed bless. Jesus' Jesus. hallelujah hallelujah thank you so much Jesus glory to God purihin ang ating mahal pa Tayo po magpasalamat sa ating mahal na Lahat ng ating mga kahilingan, lahat ng ating mga prayer requests, tinugunan ang ating mahal pa Panginoon sa imalang kaparaan. Mami na mahal, babanggitin po natin, amin na mahal, ah, ang napaka salita, abilin tayo sa pagpupuri sa ating mahal pa Ang hallelujah, praise the Lord. Tatlong beses, sabay-lok sa sabay mga naman. Sabay-sabay po tayo. Hallelujah! Praise the Lord! Thank you so much to Jesus. Glory, glory, glory to God! God bless you so much for being a